Ayan, welcome back mga guys. Nandito po tayo ngayon sa isang bagong bukas po na coffee shop dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, ang Habis Cafe. Ayan, dali may lumabay na maingay po kasi yung mga sasakyan. Ayan, Habis Cafe dito po matatagpuan sa Barangay SMH Lawang, Northern Samar, sa tapat lang po ng Lawang National Technical High School. Dito lang po yan sa tapat mismo ng Technical. Ito po dito yung location. Malapit lang din po sa UEP Lawang. At ayun nga po mga guys, tayo po ngayon na inimbitahan po sa grand opening ng Habis Cafe dito po sa Lawang, Northern Samar. At ayun mga guys, so nandito na po tayo ngayon sa kanila at tayo po ay o-order ng kanilang best seller na kanilang mga kape. Ayan. So ito po yung kanilang pwesto. Ayan, bagaman maliit lang po pero sulit na po sa mga magkakaibigan, magjujuwa at mga magkakabit. Ayan. At si ate, anong pangalan? Kuan po ay Lachua ko kuan bugtin ni kuya. So ikaw yung namamahala. Opo. Ayan, ano yung mga best seller ninyo dito? Ay hadi po may. So pwede kayo mag-GCash. Opo. Sabay, tapos pwede kayo mag-order within municipality la sa poblasyon. Pag may na po kami nakuha nga rider pwede. So balak tayo magpaano kuan. Opo. Grabe. So, Heinz, na mga best seller niyo dihan? Adi po anam amo kuan coffee, an amo bestseller, an amo ice matcha latte. Tapos meron kami mga non-ice. Ito diri masyado coffee lover. May non-coffee nga kuan. Di man mapaitan niyo kape? At ayun mga guys, para nga po sa mga coffee lover, nandito na po ang inyong hinahanap, ang Habis Cafe dito po sa Lawang, Northern Samar. And yes, show, break it down, habol na po kayo ngayon, yes, show, dahil opening po, grand opening po nila, mayroon po silang 20% discount sa lahat po ng inyong bibilhin at o-orderin, yes, show, wag lamang po yung barista. Dahil baka kayo ay takungan, ayan. Siya lang yung taga-timpla ng kape ninyo at wag ninyo siyang orderin. Kaya naman mga guys, ngayon po mismong araw na ito, October 2, 2023, grand opening po nila dito po sa Habis Cafe, dito po sa Tabok mismo sa Technical. Ayan yan. Wag na kayong malalangkag, wag na kayong mag-iniha, pumunta na po kayo dito dahil 20% discounted po ang lahat ng inyong o-orderin ng mga kape sa kanila. Ayan mga guys. At ayan nga po, tinitimpla na nga po yung aming free taste. Ayan guys, mega live shoutout po sa may-ari nito, ayan, kay Sam Mayorga. At syempre, dyan po guys, ayan po sa magaling po na barista po nila, kay Ila Mayorga, kapatid din po ng may-ari na si Sam Mayorga. Mega live shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pag-imbita sa inyong grand opening show at syempre sa inyong patadi sa amin ng inyong kape. Ayan mga guys, para po sa inyong mga order, marami po kayong pagpipilian po dito sa kanilang menu. Kayo lang ang magtutuig. Ito ang Mango Latte. Ayan At syempre mga guys, hindi lang isa kung hindi dalawa yung pa-free taste sa atin. Ayan. So tara na, ubakan na natin to. At talaga naman mga guys, masarap po at tama lang po yung tamis, hindi kagaya mo na sobrang pait. Yes, sure, bring it down niyo. At syempre sa anuman pong timpla ng buhay, mas piliin pa rin po natin ang magmahal, magbigay at magpasalamat parati sa poong may kapal. Kaya naman mga guys, habol na po kayo sa 20% discount ng Habis Cafe ngayong October 2, 2023.